Hi guys! Welcome to Jackotech TV! Smile ka muna dyan! Okay guys, let's go! Guys! Welcome back again to my channel! Hello guys! Meron tayo susurin dito. Kalalabas-labas lang ngayon. Ang pangalan naman malito ay HPE Application. Pero ay merong 3,650 na libre na pwede raw withdrawin. At meron pang free money daily and free investment. sa so, samahan nyo ako guys. Alisurin itong application na to. Pero bago yan, baka naman di ko pa kayo friend sa YouTube. Please click the subscribe button and also the bell button para naman ma-notify ko kayo kung na kong bagong video. And also, share and like sa mga mahilig kumita ng free online. At sa mga nandyan na gusto naman mag-suri, pwede rin mag-register, mag-suri. Maganda nga yan, marami nagsusuri sa sariling-saring application na lumalabas sa ating internet world. Again, dito commercial, hindi rin to promotion, hindi rin to advertisement para sa HPE. Sadya lamang sinusuri natin ang sari-saring application na lumalabas minu-minuto sa ating internet world. Kaya, let's go na! And ito yung kanilang registration form. Ang kanilang website ay www.hpehub.site So, subukan natin mag-register. Maglagay tayo ng mobile number dito. Kahit wala ng zero yan. Tapos, six characters or more than 6 characters ang ating password na pwedeng gawin. Tapos talaga itong captcha. Gawin natin. Yan. Pag ganyan kompleto na, click lang natin itong register. Yan. Automatic guys. After natin mag-register, nakaroon tayo ng 20 pesos na libre. At ang minimum withdrawal dito ay 100 pesos na pwede tayong mag-withdraw anytime 7-24 hours at wala rin bawas pag tayo po ay nag-withdraw. So, hindi pa tayo pwede mag-withdraw dahil ang ating pera ay 20 pesos pa lang. So, check natin asan yung 3,650. So, dito sa baba, meron makikita ang order. Click nyo po yan. Ayan, dito sa baba, meron tayong libreng investment na nagkakalaga ng 200 pesos. So, ito yung libreng investment nakikita yan ng 10 pesos every day, a total of 3,650 in 365 days. Kaya nga po, meron tayong sinasabing libreng 3,650 na withdrawable. Pero hindi biglaan, pag 100, tsaka we withdrawin. Dahil may 10 pesos every day, pag naging 100 na, pwede na pong withdrawin. So sa pamagitan lang yan, Pwede tayong kumita kahit wala tayong nilalabas na pera o ini-invest na pera. So meron silang inaalok na mga libre dito. Pero kung naiinip daw, pwede daw mag-invest. So check nga natin mga investment dito, dito sa product. Dito sa product, ang kanilang mga inaalok na investment. Okay, check natin. Ito. Itong una, Yan. So, itong una na investment na inaalok nila ay 300 pesos. Ikita lang ito ng 60 pesos every day. So, ibig sabihin, in 5 days, bawi na agad ang puhunan. Yahoo! Pag naman 500 po ang ating puhunan, 105 ang daily. So, ganun din, 500, bawi na ang puhunan, may tubo pa. Yahoo! Yahoo! So, sulod na investment na inaalok ay... 1,000. 2,30 ang everyday. So, ganun din. 5 days, bawi ang puhunan. May tubo pa. Yahoo! Pag naman 3,000, 7,50 naman ang daily. Nakita. So, apat na araw to bawi na ang puhunan. So, para makapag-invest dyan, click lang tong invest. Yan. Tapos, click tong invest. Invest mamimili po tayo ng gateway. Ito po yung mode of payment. Gateway 1 at gateway 2. So, piliin natin ay gateway 1. Click natin itong invest. Yan. Maglalagin tayo sa ating GCash. Yan. Click natin itong next. Yan. I-scan po itong QR code. Pag na-scan, ayun magta-transfer tayo ng fund. Pag nakapag-transfer na ng fund, ayun, meron na tayong investment na 3,000. At everyday, pwede na tayong mag-withdraw. At meron sila dito yung payment record para ma-check natin ang ating mga ginawang recharge o deposit at saka withdrawal. Yan, yeah, meron din silang withdrawal record at FAQ sa mga frequently asked question. At pwede tayong mag-subscribe sa channel para malaman niyo mga update dito sa application na ito. So yan guys, nakita natin itong HPE application. Totoo, meron siyang libreng 3,650. Pero hindi pala ito biglaan. 10 piso lang everyday at ipunipunin. Pag umabot ng 100, ayun, pwedeng withdrawin. At meron talagang free money daily, hindi pala monet daily. At merong free investment. Pero kung nainip, Meron silang inaalok na investment. Hangga ang mitakamaliit ay 300 pesos. Guys, parati ko kayong pinagbibilinan, nire-remind, pinapaalalahanan. Before you invest, think twice. Mag-search, magtanong-tanong bago mag-invest. And invest at your own risk. Invest what you can afford to lose. Yung lang kung sobrang pera ang invest. Huwag okay, yung ating magkabuhayan, mabiling bigas, mabiling ulam, pang tuition fee, at lalo-lalo na, wag na po tayong maungutang. Kung wala po tayong pang-invest, kung may free, sa free na lang muna tayo. Kung may free, sa free na lang muna tayo. Meron itong free, 3650 Ipon-iponin lang, makakapag-video din. At kung gusto pa na maraming free, pasyalan niyo po yung aking description box na doon po yung mga super legit na free application. Puntahan niyo po. At sa pampaalala ng ganito mga application, minsan tumatagal, pero minsan nakakalungkot, sandali lamang. Kaya maging maingat sa ating pag invest At sa pampaalala, sabi po sa 1 Timothy chapter 6, verse 10, For the love of money is a root of all kinds of evils. It is true, describing that some have wandered away from the faith and pierced themselves with many pangs. So, totoo po ito ang pera naman po talaga ay mahalaga. Hindi po masama ang pera. Kailangan natin yan. Pambili ng bigas, piling ulam, pantuisyon pi, kotse, damit, bahay, at iba pa. Pero pag tayo po ay naging priority natin ang pera, yun ang tinatawag na pagmamahal sa pera. Puro pera ang atin nasa isip. Yun po ang masama. Dahil maaari tayo makagawa ng sari-saring kasamaan. Kaya marami sa atin, sabi nga, the away from the faith. Naligaw na po sila dahil mas pinili nilang ang pagmamahal sa pera. Kaya maging maingat po sa pagmamahal sa pera. Ito po ay isang paalala mula sa banal na kasulatan. Bye-bye. Ingat lagi sa pag-invest. Bye! Hi guys! Welcome to Jekotech TV! Smile ka muna dyan! Okay guys, let's go! At sa pagmamahal sabi po sa 1 Timothy chapter 6, verse 10, For the love of money is a root of all kinds of evils. It is true, describing that some have wandered away from the faith and pierced themselves with many pangs. So, totoo po ito. Ang pera naman po talaga ay mahalaga. Hindi po masama ang pera. Kailangan natin yan. Pambili ng bigas, piling ulam, pantuisyong pi, kotse, damit, bahay, at iba pa. Pero, pag tayo po ay naging priority natin ang pera. Yan ang tinatawag na pagmamahal sa pera. Puro pera ang ating nasa isip. Yun po ang masama. Dahil maaari tayo makagawa ng sari-saring kasamaan. Kaya marami sa atin, sabi nga, wandered away from the faith. Naligaw na po sila dahil mas pinili nilang ang pagmamahal sa pera. Kaya maging maingat po sa pagmamahal sa pera. Ito po ay isang paalaala mula sa banal na kasulatan. Bye-bye. Ingat lagi sa pag-invest. Bye. At sa pagmamahal sabi po sa 1 Timothy chapter 6, verse 10, For the love of money is a root of all kinds of evils it is true describing that some have wandered away from the faith and pierced themselves with many pangs so to po ito ang pera naman po talaga ay mahalaga hindi po masama ang pera kailangan natin yan pambili ng bigas pining ulam pang pi, kotse damit bahay at iba pa pero pag tayo po ay naging priority natin ang pera. Yan ang tinatawag na pagmamahal sa pera. Puro pera ang ating nasa isip. Yun po ang masama. Dahil maaari tayo makagawa ng sari-saring kasamaan. Kaya marami sa atin, sabi nga, watered away from the faith. Naligaw na po sila dahil mas pinili nilang ang pagmamahal sa pera. Kaya maging maingat po sa pagmamahal sa pera. Ito po ay isang paalaala mula sa banal na kasulatan. Bye-bye. Ingat lagi sa pag-invest. Bye! Hi guys, welcome to Jack Tech TV. Semar kamu Okay, guys, let's go.